Baak, sasabihin ako sa'yo. Pay, yan na bagam. I-condition mo tabagbagem. Ate na kay kak. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Ayos yung pormahan mo boy. Ano yan, pormahang wamos o pormahang iskastakli? Pormahan totoo lang, wala tayong budget eh. May bling-bling ka pa. Siyempre, nakalimutan ko. Ay, ako. Makalpas malaglaban. Sakit, sikat ko na. Ayaw. Bakit? Partakam dito! Hey! Habang napintas si Pudo na. Totoo ba yung bling-bling mo? Oo naman. Kaya mo yan? Oo, siyempre. Oh, Mahal bili ko dyan. marunong ang tumingin ng ganyan. Tingnan ko. Kasano mo nga man? Tit. Tangin na, peke. Peki. Tapos mom? No peki no maday? Rolex yan boy. Oh, Rolex. Oh, Rolex. Ano to? Batman Edition. Green dial. Mukha ta. Ano na yun? Ano pa ya? Ginatigatang ko to boy, 350k. Ganda ng suit mo, pero hindi bagay sa'yo. Kunay Dapat ka. tagi suit mo, gidi ko lang. Di gatang di palengke, di tag 50, 150. Na di sleeveless. Oo. Kargador ko naman ti pormaak kasjay. Ikon mo naman iayon mo naman sa tsura mo. Paigwapa ang mata. Sino gibaga? Ninang ko. Sino man nagibaga tiin ng pangit na? Awan. Oo, maga. Normal na talaga yung sasabihin nila yun. Kita man ni tagong ko. Madya ka magpango. Di ba? Pero si ka man madi ka magpango ni. Ata ti mangdaldala ti tsuram. Madi makakwa. Nagbayag mo aja, headtan. Makapukkaw ka ma, tapi naglakag labay ah. Parta ka man natangan ako. Ato ni, sa labay mo. Matapay jay. Tapay ah. Ang kalaanan na, parta ka man habang kaput-pututan na. Sakit sigat ko nga. Ay, sigat bakit kastoy na yan? Ang pagsampayan na yun. Mabuso tumango sa tagong ko. Dubingak. Ano? Nasa dutak agiduggo. Puno ko na puno dyan si tumango si Toy. Di meron pa rin yan. Oh, meron Meron pa rin. Di ba? Ay, nagdugyot kan boy. Tingnan mo, nananaman. Teka na nga boy. Oo, ang tinungatan Sa balita kanya, madiduggo nga tan, butig nga tan. Bumiyari. Matata ginatang mon. Andres! Andres! Tuya, kapaya! Harin mo! Madi ka makita! Tuya, garod! Nagtanga kamutan, di na pa'y makita, nakalawlawagan! Tuyo, fresh from Bataan. Madinganap nga data. Lako ni Auntie Elsie. Adi buro na tinaimas, kaso naibos, sayang. Bakit may tuyo na hindi maalat? Niloloko mo yata ako eh. Ito. Hindi maalat yan, kaya nga tuyo eh. Hindi nga kasi may mga daing na maalat. Ako umiiwas ako sa maalat kasi baka magkasakit ako sa bato. Magkasakit Dapat health conscious ka na ngayon. Lalo na kung tumatanda ka na. health conscious. Kaka-scroll mo lang yan eh. Pag mayatan na, utang pay, 1 week to pay. Ay, we? Diba? Baka May pwede rin takip ako ton, mangutang bago dyan. bayadan, ha? Baka pwede rin ako Hindi, mangutang. ang binibigyan lang nila yung good payer lang. Marunong naman ako magbayad, boy. Ayaw mo talaga yaw! Nakasapulok kanyam ka! Ay, naalat po yan eh! Apaya! Dagway ba kanyam, Andres? Mabalin, lukta matigit yun na
Bigbiga mo, ati mo nga, istorbo ti pinaglabang ah. Paya, ano man kasapula mo? Stada, baga kanyam. Ay, baga mo. Bulak mabagas. May trabaho nga ako eh. Makapagbayad ako. Kaya bigay mo na sa akin yan. Kuha ka na lang ulit. Ano? Pakayag mo na. Bumulot ka bagas. Kasanong nga eh. Jakpay mo na kapaapit. Baka destak mo tandres. O may saangkong. Ure, mamagintan. Mabalin na dyan. Sila bakit ah? Panakman. Himala. Di mo ata kasama yung tropa mong tukmol ah. Makatukmol ka naman. Mas mukha ka pang ang tukling. Baak! Sasabihin ako sa'yo. Sa akin, wala ka ba sasabihin? Data ah. Medyo nabayag mo na dyan. Mano nga sarap ti kailangan. Basta lang Andres. Ako, bigbiga mga utang. Atin na eh. Paikak. Sigurado ka tadalam? Na nagbasitain. Samsampitaw ka madisikat ka tongtong ko. Upay ka na bagam. I-condition mo tabagbagem. Ada pa pananta. Naman papanantan. Basta, sabihan na lang kita pag okay na. Mahilig ka sa dagat at trekking, di ba? Uy, ngim akong pamiti, kwartak tatangag pasya-pasyar. Siyak bahala dyan. Basta, kaduan na. Kaduang ka? O maging pagkabilak Andres. Nalakat ay pagkatibagasin na Kung lakit sa nga salup lang. Okay sa banag ko. 25 kilos sumatan. Baka sakto mo lati pagbitbitin iti gamit mo, hanatan. Mabalain, bayadan nak. Sagot ko lang nga rod amin nga bayad dun. Agpabayad ka pa eh. Kaya makapasyar ka pa eh. Talaga? Mamamasyal kayo? Magsama naman kayo ah. Bawal ang kupal doon. Kupal ka ba, boss? Mabay na gawin, salup-salup lang. Paskulok tiro pa kun Unom lang atin na eh. Okay sa banan din say, kung pinagpariga mo taon. Mga problema mo taong ka, ang pwede pagkatag si daunan, tapos mumulod ka, pwede kastakado kang bagas. Makakupal naman kayo, wagas. Tingnan mo nga naman kasing itsura mo. Mukha kang scammer. Pag salita ka naman na scammer ako, tignan mo nga itong katabi ko. Mukhang hindi mapagkakatiwalaan. Hoy, mukhang lasinggero lang yan. Pero mapagkakatiwalaan yun, no? Nangig mo ka, boy. Pag nagsuot ka kasi ng bling-bling mo, yung mukhang totoo naman na kasi para hindi ka pinaghahinaraan. Amok na marag-asi ka Andres. Matay ng bigatin o may saangkong. Okay sa mamay. Matay ka nga dako sa ano, wala may saang mau. Nagadot ang agkot kamutay, kada bukat kamutay, kumabalin na diyan. Sige na Andres, masi kamutan na eh. Talagang may saangko. Magpanunutak pwede mo say, pakadak pa kinibagat ka. Mariga tayo, may sa drama ta. Wow, buludang, mapikas ka riya, karon ti bagas mate. Sakto-sakto ako tanibagat ko na eh. Baka partakam. Nakay, ate, penisula pa yung mga. Anda ka na ibagat ni Timsay. Antay na dyan.